Ayan po, oh. May cake pa po siya. Ubus na. Ayan, nagmumukbang po si KD. Nakakadalawang styrofoam na po siya na chicken neck. Ano ba yan, baby? Masarap ba yan? Ano po akong aayusin? Sarap po. Sarap po, guys. I-upload natin sa YouTube. Mukbang. Bang. Naimasin ka mo. Naimasin, guys. Salita ka naman, abay. Hello. Oh, no, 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 no. Naku po, lumalagotok pa po. Sausaw mo naman sa suka. Uy, nalaglag na po, guys. Buhay pa po. Ayan po, guys, oh. Tumatawa pa po si Bungi. Chicken neck mukbang. Sausaw mo naman po sa suka. Ayan. Mas tamis-tamis po yan. Tira. Sarap. Saka may bagong bouquet si Papa. Anong po, guys? May pipi pa po si Papa. Wala. Papa yung bouquet ni Mama. Ay, naku po. Titi ni Papa. Kay Mama. Yun po. Ayan po. Si KD pong bugok. Puro po kabugokan ng alam. Pasensya na po kayo kay KD. Sobrang talino po kasi. Tama na yan. Salap nga yun na ito eh. Salap ba yan? Lasang? Lasang chicken joy. Lasang chicken jot. Lasang chicken joy. Parang chicken joy lang to ah. Parang asa Jollibee lang tayo ah. Aba, iba din ah. Baka bigyan ka ni Jollibee ng chicken joy. Mag-blessing kayo minun eh. Tatagal nyo yata hindi nagkita. Matagal na nga eh. Opo nga. Wala, pelay eh. Dati, Ano? nagkita kami. Ano sabi? Hello, KD. Uy, sabi sa'yo? Ano sabi mo? Hello, Jollibee. Blessed lang kami nun eh. Parang mag-best friend Mag-best friend ba kayo ni Jollibee? Apo. Si Amanda. Dati. Sige na, kumain ka, kumain. Matulog tayo. Ang oras na yun, alas 10 na. Po, masarap pong kumain ng batang uto. Ubusin mo na yan ang ubusin. Uy, na. Ayun ako nga pa. Mamaya. Papa, tumuha mo na nga umubos. Ayoko na eh. Kaya niya na yan. Oh, nautot pa po. Nakanda utot na sa
Nagkaunda-utot na po sa busog ang batang bugok. Natatawa pa po sa ginagawa niyang kautuan. Kakanda utot po sa buso. Natatain na po yan. Utot. Mabaho pa. Mabango. Ano amoy? Mabango. Mabango yan. Oo, sige, sige. Mupo ka na doon. Mamaya, kakain mo. Tama na